Hi mga loves! So ngayon meron tayong nabili nga Olay Super Serum. Mahal siya mga loves, $29 po ito. So ang mahal, nagulat ako doon sa cashier na kasi pagbayad ko ang mahal. So ang nilalagay ko muna is iba na naman ito, L'Oreal na Wrinkle Expert moisturizer, di ba? Pang wrinkle moisturizer. So, yun. So, lagay muna natin moisturizer, then lagyan natin ng serum. First time ko itong malagay. So, yun. So, anyway, dito muna tayo. So, anyway, so, lagyan natin siya ng moisturizer. And, yun. Bites na yan, mga loves. So, ang mahal ng mga serum-serum pala, oy, parang hindi ko na ito afford. Parang ito na yung pinakauna at huli kong bali ng serum. Ang mahal ng mga serum, $30 for this. $30. Ang mahal ng $30 na ito, grabe. Sabi ko sarili ko, ang mahal naman ito, loko. Parang mahapdi siya. Oh, I love it. Nanonood na naman si Tami ng movie. Kagabi pa yan, si movie lang yung pinapanood niya, pero mga loves, natulog. Katulad kagabi, natulog lang din siya. Punta tayo sa taas. I-open natin yung luggage na nabili natin. Nabili ko siya sa Walmart. And i-open lang natin. Si Tami tulog na tulog talaga. Kagabi din yan. Si movie lang yung pinapanood niya. Gusto daw niyang matapos at makita yung lahat. Pero ngayon, sabi ko sa kanya, natulog ka na naman. So ito, dalhin ko to sila. Kaya naka-file na yan. At ito na yung luggage, mga loves. Sa Walmart. $42. Katulad, malapit lang sa sa nabili nating serum. Ang mahal ng serum, eh. So, yun. At, ano to? Kasi, may daw ito, kasamang Ang dami ko ditong gamit kasi ito na nilagay ko na yung sa tingin ko dadalhin ko. Sa tingin ko dadalhin ko talaga. So, yun. Maliit siya, mga loves. Ay, ito pala yung extra na bigay, parang underwear, bra, ganun. And then, yun, dalawa lang siya. Dalawa lang. So, maliit na siya, mga loves. Ang maano ko lang dito is laptop. Maliit siya, uy. Dito, may extra space ba dito? Yan, dito. Diba? So, ito siya. Maliit siya, mga loves. Laptop, damit, mga valuable stuff. So, yun lang. Hindi naman ako magdala ng marami talaga, mga loves. Konti lang. Konti lang yung damit na dalhin ko. Kasi gusto kong magbili doon sa mall. Like jeans. Gusto kong bumili ng jeans sa Pilipinas. And ito siya. Okay lang naman siya. So, ito siya. Maliit siya po siya, no? Look, Look, maliit po siya. And, para sure na ako na hindi ako mahihirapan sa airlines, no? Kasi yun talaga mahirap kapag mag-extra ka. Look, maliit lang siya. So, okay na to. Pang laptop, pang damit, yun. Yun lang. And then, meron naman akong maliit na backpack. Hindi siya backpack, parang sling bag. Maliit siya, pero yun siya, mga loves. Halata bang excited ako, mga loves? Excited ako, eh. Excited. And, i-on ko lang itong ating fireplace. Yan.
Yun yung fireplace natin. Kailangan kong maglaba, oh. Puno na naman yung laba basket namin. Kapag si Tami talaga, basta may trabaho yan siya, palagi yung napupuno. And then yun. Kaya yaon. Itong bukas. Itong bag ko, ilagay ko doon sa bedroom. Bag na maliit, di ba? Gustong gusto ko tong bag na to. TD Blake, mga love, sobrang strong. TD Blake. Libre lang yan, mga loves. Ano yan siya, parang nung time na nag-YouTube, sa YouTube, yung nagre-review ng mga product. So, pinapadalhan ako and then pinapili. So, ito yung napili ko. Sobrang strong niya, mga loves. Talagang totoong crocodile. Totoo siyang crocodile na ano. Sobrang strong. Kasi tagal na niya, oh. May ano pa siya sa lubot. May malaki nito, may black, may iba't ibang kulay. Pero ito mas maganda. Maliit siya. Ang ganda. TD Blake lang. O, diba? Promote pa more. Tingnan mo, ito yung susuotin ko. Gusto kong magdubli ako, mga loves. Look. Kasi, kapag hindi kasi ako magdubli, magkurog-kurog talaga ako sa kaginaw. No? Magkurog talaga. So, kailangan ko lang magbihis. Tanggalin natin ito. Ito, masuot ko pa to. Pang ilalim. Ganyan ako, mga loves. Hindi ako maglaba. Every time na magbihubad ako, maglaba agad. Hindi ako ganyan kasi kapag laba ako ng laba, patik. Tika mo na. Hi, mga loves. Paano kaya, mga loves, kapag umabot tayo sa panahon 2050 and then yung time, pasensya na kayo, inilagay ko dito yung bra ko. So, paano kaya kung aabot tayo doon na time? And then, yung time na yan is, ano siya, wala nang hiya yung mga tao ba? Wala nang hiya, maghubad na. So, yung mga vlogger, maghubad na freely, no? Wala nang ano. Kasi, meron na nga makapal yung mukha. Meron na nga yung ibang makapal ng mukha na sobrang kapal na talaga, na talagang, tawag nito, alam nyo na, wala ng panty. Yung alam nyo na, yung ibang vlogger sa Pilipinas na, na sobrang sexy, no? And then, pakita na halos lahat. And then, mga, retokada na. So, paano kaya pag darating na yung panahon na talagang hindi na nahihiya yung mga tao, yun talagang yung generation ba, na aabot doon na wala nang hiya. Yung parang, yung mga vlogger, pwede na, mag-video call, pwede na, maglakad, hubad, ganun, okay na, no? Darating ang panahon ng ganyan, so ibig sabihin yan, talagang ang mga tao wala ng control. Wala ng control sa buhay. But anyway, tapos na akong sa ating mukha. Ay, i-close ko lang ito, be. Close pala. So, yan. Ulay. So, yun, mga loves. And, si Mr. andun pa sa labas. Gusto kong maglaba bukas. Pero, I'm not sure. And every time we touch, I got the feeling. La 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 la. So, yun, mga loves. Good night, mga loves. No, matulog na tayo. Kita nyo. Good night. Good night sa inyo. Dalawa po sumirian. Good night, mga loves. So, kita-kits tayo bukas. So, pasensya na kayo, mga loves, na hindi ako nagva-vlog na regular na vlogging. Kasi po, na-busy po ako. And anyway, so, punta po tayo ng Pilipinas at sana sabayan ninyo ako, and yun, sana babalik yung lakas natin dito sa YouTube, kasi humina talaga yung YouTube ko, naging okay yung YouTube ko, no, and then suddenly binagsak ko lang siya talaga, yung parang dahil sa Facebook. And sana po nawalan ako ng gana sa YouTube, din na nasa Facebook na ako. So, parang nahati yung ko, and then pinafocus ko yung Facebook. And then yung YouTube, pinabayaan ko na. Yung parang gano'n na. But anyway, so, sana babalik yung natin. At sana makapag-isip ako ng talaga kung ano yung focus ko. Kasi talagang wala ako sa focus. Wala. Kahit sa Facebook, wala ako sa focus. Gawin ko lang yung yun lang siya. So, sana naman pag-uwi natin sa Pilipinas, no,
Kasi ito yung first time na umuwi ako sa Pilipinas na talagang totoong nagvo-vlog na ako, no? Yung last na uwi ko is 2015 and hindi ko talaga siya talagang marunong kasi kaka-start ko lang talaga yung focus na totoong vlogging is the end of 2015. So yan siya. But anyway, so yun, so sana po sa pag-uwi natin next year, kasi ako matagal na akong hindi nakauwi. So tignan natin kung anong ganap po doon, no? Tignan natin. At anyway, bye mga loves, good night. See you for one. Thank you.